Alam mo yun. Ano ito? Yan, pulis pa. Uli. Yan, pulis ako. Ano lang kasi ba? Ako ako magkilama ko, dito man nahuli. Wala, alam mo, wala na po. Wala ka na. Wala. Hindi ka na. Hindi ka na. Pero ako na ako sabi ko sa ako na ang pinaka-away sa nagulat sa tayo. Yun ang pinag-siguro. Kapag nawa ako. Yun lang ako. Kasi yung siyempre mo. Ako ba yun? Ayun lang ako. Wala rin naman sila ko. Siyempre, ayun lang na. Sabi niyo kapag tao? Sabi niyo. Dahil ito din yung ulan. Sabi niyo. Sabi ni Rubali, dito may dito. Sabi niya sa sabi kan taon ba? Timon. One year ba? Mabangal. Bakalong. Bakalang bulong. Ano na, ibang kabilong ngayon. Boya! Ikaw na magbaba. Boya! Boya sabi ka. Sabot ako sa mga Hindi na po, thank you po.